Also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile. Yung takbulan tayo ng takbo. Kahit nga kotse, pag ikaw mabagal, ba't ang kanan ka para you give way doon po sa fast-moving vehicle. Ganun po ang pag-drive. Dapat malaman po natin tamang po. Ang problema, nag-drive tayo, hindi alam, kaya nasa gitna tayo. Isinyalan natin, may sinyas na kayo iniilawan na, hindi pa rin tumatabi. Eh kung maulan po, tulad ngayon medyo maulan, kano po tayo. Kasi ang sasakyan, kahit yan ipreno mo, mag-brake naman, pinaano pa rin ng kaunti yan. Delikado. Kaya ingat po, ingat. Okay. So, salamat doon sa mga nag-join po sa atin ngayon. Ang nag-distributor po sa atin, dyan sa Kinabatan, ito po sa Legazpi, at sa iba pang lugar. Yan. Okay. Si Madam Amy Baritua. Madam Amy Baritua. Bilib po ako dito. Bago po ito nag-gold, talaga po pabalik-balik yan dito. Pero nakita niya naman po yung pagtsatsaga natin, pag-explain sa kanya, yung stop natin. Ayun po, nag-gold na siya. At meron ang kagad na downline. Meron kagad siyang business partner. Ayan po, maganda. Di ba? Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong, yung mga listeners dyan, hindi pa sa atin sumasali. Nasa Doc, matagal ko na kayong napapakinggan. Eh, bakit ngayon lang po kayo? Kanina nga, matagal na rin tayo napakinggan. May mga inom na rin. Ay, ayun. Bumili na ng kalahati kasi wala rin na ako sa yung pera. Uminom na rin siya ng food supplement. Yun daw inuna niya kasi mura. Ako, pag mura na ganyan, mura din ang effect, di ba? Pangalawa, wala kang negosyo. Dito, mayroon kang negosyo. Para ka may franchise, hindi po nawawala yung pera ninyo. Kwento lang ng kwento sa magkakapatid, kamag-anak, tiyahin, tiyuhin, pinsan, mga in-laws, di ba? Pag iyan po yung nag-miyembro, di ba? Eh, meron na kayong business partner at meron na kayong kikitain. Diyan na po mag-uumpisa. Sabi ko nga, 2 hours, 2 to 4 hours lang gagawin ninyo sa 24 hours. Kilala natin dito, ay malaking bagay po yan. Ayan po, malapit na magkaroon ng branch dyan po tayo sa Legazpi, booking office. Kasi of Amazing Diamond Arlene C. Pabilonia. Yan po yan sa Kumintang. Yung punta sa may Shell lang po yan, Daraga Shell. Yung papunta sa papunta pong Sorsogon. Kaya hagip niya ng Sorsogon, Daraga, Kamalig, yung malapit sa Kamalig na sa Albay. Pwede pa makuha dyan, di ba? At yung iba rin na lugar na makalagpas ay pwede pa rin po dyan, di ba? Sa part ng malayo na, yung boundary ng Kamalig Ginubatan, pwede pa rin dyan. So, malapit na po yan. Ang ano na po yan, sinabi ni Madam sa August 3 na po ang opening dyan, August 3. Kaya po, so mga gusto pong mag-avail dyan from Daraga, Kamalig, some part of Albay, Inubatan, Insorsogon, ay magkipag-ugnayan po kayo kay Amazing Diamond Arlene C. Pabilonia sa number na 0946-051-9050, 0946-051-9050. Yan po magandang balita dyan kasi nga po magkakaroon din po tayo dyan ng free consultation Wednesday, Friday, and Sunday. Moronis po, Wednesday, around pwede tayo dyan ng mga 2 to 4 muna tayo. 2 to 4, Wednesday, Friday, and Sunday. Okay? Pero andyan naman po sila dyan. Sa akin lang po yun ang 2 to 4. Si Doc Joey Petit.
kung kadaopahang pala na ang sinabi kong papo, maraming magagalit. Ang nagmamahal ninyong kapatid na sinubuibigit. Yan na lang mas maganda. Ang nagmamahal ninyong kapatid na sinubuibigit. Walang pinipili. Ate, anin po ninyo si Madam Amy Barituha. Pabalik-balik po yan dito. Kasi po yan, nag-networking daw siya. Ang laki ng ininvest niya. Pero hindi po supplement. Supplement. Ay naano siya. Kaya sa atin, talaga bago siya umano, talagang ano. Pero nakita mo yan, nag-gold na po siya ngayon. Okay, congratulations, Madam Amy Barituha ng Washington Drive. Yung mga taga-Washington po. Yan na po kayo kay Madam Amy. Di ba? Oo. Nakakalam ko si VP Masina, taga-Washington Drive din. Okay. Ayan po magandang balita natin dyan. Binibigyan natin pagkakataon ating mga kababayan, lalo-lalo mga seryoso, na makatulong sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kamag-anak, kaibigan, kakilala. And of course, matulungan sa kanilang kalusugan na dito po sa ating Amazing 4 Mega 1. Of course, ang ating MHC Unilevel Business Program. Ito na po ang pagkataon natin para labanan po ang mga karamdaman at kahirapan ngayong pandemic para umasinso na ang sambayanang Albayano, Bipolandia at Pilipino. So yan po ang aming atid sa inyo bilang binigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Panginoong Hesukristo na tumulong sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa kalusugan. Dahil nga po, hindi po kayo mamamatay sa COVID-19, pero pwede kayo mamatay sa complication ng diabetes, pwede kayo atakiin sa puso kung kayo may high blood, masakit sa puso, maraming ugat sa puso. Pwede kayong mamatay po sa kidney failure, sa nasubrang kayo ng antibiotics, kaya huwag po kayo inom ng gamot without doctor's prescription. Punta po kayo sa inyong doktor, lalong-lalo pag mga espesyalista. Di bali magbayad kayo na medyo mahal-mahal, sigurado naman po kayo. Okay? Huwag tipirin po ang buhay natin. Huwag tipirin. Umiinom ng biogis, kung ano-ano. Without doctor's prescription, mahirap po yan. Later on, nanganganib ng iyong kidney. Pag nag-dialysis kayo, ay nako, magdasal na kayo ng paluhod from sa puwerta ng simbahan hanggang sa dulo ng simbahan, harapan ng altar at pabalik, di ba? Mga sandang bisis po. Okay, para po maghimala po ang dakilang Panginoon sa atin, di ba? Kaya nga po sinasabi ko sa inyo yan, dahil nga po ang buhay, isa lang yan. Hindi po ang buhay marami, hindi po katulad ng pusa yan na may kasabihan siyam. I don't know kung po yan. Makakasabihan lang yan, di ba? Okay, maliwanag. Kasi ang buhay po pinaka-importante, sabi nga kanina ni Madam Amy. So sinabi ko, Madam Amy, hindi na tayo umabot ng 120. Ang buhay kasi may Amazing 4 na tayo, di ba? Alagaan lang natin ating katawan, huwag abusuhin, huwag kumain ng mga bawal araw-araw, di ba? At of course, ay kailangan ay tayo, huwag isipin, para ito sinasabi nga natin na parati tayong may problema sa buhay, di ba? Lagi tayong mayroong sabi ko nga, kailangan tayo ay paiwasin ang ating kaisipan. Okay, maliwanag po yan. Para po ay yung mental stress po kasi napakahirap po yan. Kasi nagbubuga po ang ating katawan, nagpo-produce po yan ang free radicals. Ang free radicals po yan po ang lason, lumalason po sa ating mga healthy cells. Kaya kailangan po natin yan maraming super antioxidant. Andiyan po ang ating Mega A capsule kasi yan punong-puno po yan mga superfruits na super antioxidant. Ang Miracle C din po natin, meron rin po super antioxidant yan. And of course, ang ating pong Mega 1. Kaya po, Amazing 4 na po tayo. Okay? Yan po pinakamagandang balita natin sa ating mga kababayan para po maunawaan natin kung ano po ang ating mga sinasabi dito. Bagay yung iba kabinta-binta lang. Kami po binta-binta. Kami po nag-i-educate sa inyo. Alam po ba ninyo, kung kayo po nagmiyembro ng Gold, katulad ni Madam Amy, yan po ay parang franchise. Franchise. Diba, pag nag-franchise po kayo ng Jollibee, magkano? Ngayon siguro ang Jollibee, mga 30 to 40 million.
Ang gold po, magkano? Ano pa ang gold? 20,000 lang. At 20,000 lang. About 30%. 6 ways to earn. Di ba? May produkto ba kayo? Yung franchise niyo may pa. Di ba? So yan po magandang balita sa amin, mga minamahal namin. Hindi po kami dito, kami dito binta-binta. Pag binta po lang, wala na kayong pakinabang after na binintahan kayo. Kaya bumili nga po kayo sa sa drugstore ng supplement. Binintahan kayo kung may negosyo kayo. Wala po kayo negosyo. Diba? Sa amin po may negosyo kayo napakaganda. At sa atin po, pwede kayo mag-sponsor not only in the Philippines, even worldwide. Doc Joey, baka pyramiding yan. Ano bang pyramiding? Ang pyramiding para nasa itaas ka. Mali na naman po kayo. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Kung ang alam po ninyo, konti lang po, delikado po yan. Kung wala kayong alam, mas lalong delikado. Diba? Ang pyramiding po on top, yung pinakataas. Hindi po ninyo matatalo yan. Sa atin po, pwede ninyo matalo kahit halimbawa, nag-sponsor sa inyo, gusto niyo yung talunin, magsipag kayo, tuturuan ko kayo. Pero, bago kayo tuturuan, magsipag muna kayo. Kaya po ninyong talunin. Diba? Okay? Kaya po ninyong talunin. O, paano ang diamond? Ang diamond talaga, mahirap talunin yan. Kaya mag-diamond kayo. Diba? Okay, pero pag bronze ang apply mo, talo mo yan. Even silver, even gold, pwede mong talunin yan. Even emerald, even sapphire, even ruby, even pearl, pwede ninyong talunin. Paske nauna pa yan sa inyo. Di ba? Talunin mo, pag diamond ka, talo mo na yan sa kitaan. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Sa ibang kumpanya po, hindi. Talaga mahirap mong talunin. Lalo lang sa binary. Siyempre, kung sino nasa tuktok sa itaas, di ba? Yung nakauna, siya ang panalo. Yung mga huli, ay talagang hagip niya halos lahat yan. Di ba? Okay, kaya yung mga nakauna nun sa na nagsikap talaga, isang food supplement na left and right, silang yumaman. Pero yung mga huli na, wala na, halos. Di ba? Sabi nga nila, ay nga. Di ba? Si Diamond Arlen, pabilo niya, galing din po doon. 2016, 5 years ago. Yung pinuhunan niya, less than 10,000, hindi nakabalik sa kanya. 2016 yon. Pero sa atin, ako, sobra-sobra na. Ngayon, nag-diamond pa. Di ba? Dati, direct selling tayo. Lalo na ngayon, unilevel tayo. Isang linya lang. Pwedeng isang linya lang kung gusto ninyo. Di ba? Okay, maliwanag. So yan po magandang balita sa atin. Kaya kung kayo po gusto ninyong maging healthy, gusto ninyong umasinso sa buhay, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Meron mo bronze. Sa Missing 4, as low as 6,005, pwede ka na. May tarpaulin ka pa, meron ka pang USB na mapapanood mo kung paano ang nakakatulong ang ating mga produkto. At paano yung tarpaulin mo makakuha ng mga possible business partner. So, si Jobs, si Jubilin, Valenzuela, biruin mo na nilagyan niya ng yung kanyang bahay niya ng tarpaulin natin, ng Amazing 4, o dalawa na ang gusto mag-member sa kanya. Kasi napapakinggan nga tayo ang Amazing 4. Kilala nila si Doc Joey Pitito na matagal ng health educator sa natural medicine. Pero itong MHC Unilevel, bago lang, July 8 lang tayo. Kaya bago lang yan, hindi pa nila alam yan masyado. Diba? Yung karamihan, bayani yan, yung pong direct selling. Direct selling, binta-binta, ayaw ng tao magbinta. Pero ang tao gusto mag-share. Ang tao gusto mag-business. Ang tao gusto kumita. Diba? Ganun po yan. Kaya po ang MHC Unilevel. Sa Migawa naman po, para mayroon kayong tarpaulin at saka mayroon na kayong tinatawag na USB, ay ano lang po yan, 6,300. Kailan pa yung USB mo dyan? Bakit? Palit na sa kanya. Iba. Palitan natin.
Yan po, bukas bili tayo ng marami. Mga dalawang dosis. Okay, so yan po ang ginagawa natin. Tumulong ng tumulong sa ating mga kababayan. Kaya, kung ako po sa inyo, mas maganda po, makauna ka na. Kasi mamaya, patumpik-tumpik ka ng patumpik-tumpik, yung kapatid mo, yung magulang mo, yung anak mo, yung pinsa, yung tiyahin-tiyuhin mo, yung bilas mo, makuha ng iba. Yung pala, leader pala yon. Ay, magsisisi ka. Pag gusto mong suntukin ang iyong ulo. Huwag naman. Huwag mo saktan ang ulo mo. Pero dahil nga patumpik-tumpik ka, procrastination na tinatawag, para kang si Matching. Hayaan mo na si Pagong mauna. Kasi si Pagong naman, mahina yan. Paunahin ko muna sila. Ako total, magaling naman ako eh. Kapauna mo kay Pagong na nasa finish line na. So, kain ka pala ng kain ng saging. Kasi nga, masyado tayong confident, masyado tayong believe sa sarili. Marami rin ngayon, pagalingan ngayon. Hindi po pwede magaling ka lang ngayon, dapat napakagaling natin. Diba? Ang dami pong food supplement yan, pero wala silang amazing po. Wala silang migawan. Marami dyan na opportunity, pero dyan, halos lahat ng opportunity, karamihan ng opportunities natin dyan ay multi-level. Diba? Kung sino talaga apply mo, most likely, yun ang kikita, di ba? Ano pa? Mainari, yung strong legs. Kung ngayon talaga, mahirapan na talunin mo ang iyong Pero sa atin, unilevel, mas madali. Madali ang requirement. At the same time dito, dalawang klase. Di ba? Sa atin, nagbibinta, gusto mo magbinta, naka-discount ka na, tapos dun sa binili mo, mayroon ka pang personal commission. After 2,000 life points, meron ka ng personal commission. Diba? Napakaganda. Ngayon, ayaw magbinta, mag-sponsor ka lang, mag-sponsor. Nako, ang laki ng kikitain mo later on kung magaling ka sa sponsoring. Parang lalaki ka, magninong ka lang na magninong. Pagkatapos, medyo kukumustahin mo yung inaanak mo. Yan mong ibig sabihin ng sponsoring. Diba? Huwag pong recruiting. Kasi baka maging illegal recruiter. Diba? Ninong na lang, ninong or ninang. Magninong pala po sa Saturn. Kay Kamalik. So, dati natin. FBI Alonso, naging Cargente. Si Laika. Gagawin ang kumpara ni Miss Laika. Gagawin ako ni Miss Laika na kumpare. Tapos disimula, pagpalala ninyo sa akin. Nibalas ako. Siguro mga kaya ba dito umalis? Okay, so advance happy christening sa daughter, alam ko babae. Child ni maging kumari ko Laika Cargente ng Kamalik Albay. Okay. So, yan po magandang balita natin. Okay. Sabado na po yan. Sabado na. Okay. Diyan naman po sa Ligaw, kung sino po ang gustong baka po mayroon na tayong mabibilan dyan sa Ligaw at this coming Sunday. Mag-text lang po kayo kay Amazing Diamond Arlene Pabilonya sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. Dito po sa labanan kasing ito, sipag lang po ito. Sabi ko nga, more prayers, more action, and passion. Passionista ka, para kayo hindi napapagod. Para si Doc Joe, hindi napapagod na magsalita sa inyo. Di ba? Araw-araw, di ba? Para tingnan mo si BP Henry Masita, hindi napapagod. May programang madaling araw, may programang hapon, di ba? Yan po, passionist ang tinatawag, di ba?
Okay. So yan po magandang balita natin. Sana po kami nagkapagatid sa inyo ng magandang balita kung paano natin malabanan ang COVID-19, paano natin malabanan ang mga karamdaman, paano natin malabanan ngayong pandemic, ang mga karamdaman at kahirapan upang umasenso ang ating mga kababayan dito sa probinsya ng Albay, sa Bicolandia at sa buong Pilipinas. Yan, okay. Ayos po ba? Ayos po ba sa atin? Okay, sa natin si Sir Aicardo. Ramon Arcaido, congratulations sir. Dati itong bayanihan, kayo po nag-join na rin po sa ating Image Unilevel. Isa pong contractor ito. Kayo po ay may mga ipapakonstruct. Hanapin lang po ninyo si amazing Ramon Aicardo. Ano pa? Member sa atin ngayon. Si Amazing Gold, Amelita, Parituan ng Washington Drive, Legazpi City. Okay. Sa ano naman po, dyan po na sa Ginubatan, si Amazing Elizabeth Velasco. Amazing, I think, silver or gold, Pay Niba. Yan, okay. Ginubatan. At marami po ito. Sunod-sunod na po yan. Sunod-sunod na. Kasi magkakaroon na tayo ng booking office sa Draga. Later on, meron na mabili na rin po dyan sa Ligaw. Dyan po sa Ginubatan, sa Pakakay, Santo Domingo, Malilipot. Dyan po kay Madam Loni Baramida ng Malilipot. At saka si Sir Andy Bueno Gonzales. Of course, nagipag-negotiate po tayo sa Tabaco at Tabaco Very Rich. Very rich area po ang Tabaco. Wala pa tayong leader dyan. Wala pa. Okay, at dyan po sa Ubilyar. Ano na dyan si Amazing Sapphire Miles de la Torre. Sa Sorsogon naman po ay malamang later on si Amazing si nanay nanay ng Sorsogon, si Nanay Rime Pansagales, di ba? Malapit na Nanay Rime na pwede kayong pumunta diyan kay Amazing Diamond. Arlen, si pamilyo niya dyan lang po sa Kumintang, Daragalbay. Malapit lang yan. Okay, so marami po tayong ginagawa para po ay maging visible ang ating produkto, maging mas madali sa ating mga kababayan para mag-avail, para sa kanilang kalusugan at para mag-join sa Image Unilevel para naman po sila magkaroon ng magandang negosyo na business beyond border. Anong beyond border? Kahit saan pwede ka. Pwede kang kumuha ng business partner. Okay, maliwanag po yan. Business beyond border. Di ba? Samantala may sari-sari store kayo, meron na sari-sari store. After a month, meron nang tumabi sa iyo. May bakery ka, after a month, may bakery na rin. Wala na. May mini grocery ka, later may mini grocery ka na rin. Natin mo, beyond border, anywhere. Alam mo, ang tao natin sa Pilipinas, 110 million Filipinos. Sa buong mundo, ilang billions. Ang miyembro natin, siguro, 100 pa lang na, wala pa. Wala pa 100. Diba? So, para kang punong-puno pa ng isda ang ocean. Punong-puno ng isda ang ocean. Para tayo mangisda at sila ay, bigyan natin ng Amazing Pork, igawan in other products, and of course, para sila igawin nating business partner. Pwede natin silang gawin mga magagaling na mangingisda. Di ba? Kasi ang ocean, ang fishermen, di ba, ay nangingisda yan. Sa atin naman, ay business partner na para bang mangingisda. Okay, maliwanag po yan. Sana naintindihan po natin. Sana naintindihan po natin. Nakita ko kanina yung testimony natin kay Chrismar Agripa, di ba? That was 2015. 6 years ago po yan nung pumunta po sa atin yan sa DCTV. Tumba po tayo. Alam po niyan, may po yan, leukemia.
Ilang hospital na ba napunta nila? 4 ata. Di ba? Pinapabunmaro, transplant. Di ba? Pobre lang. Pinagtyagaan po natin doon, Amazing at saka Mega Choco. After a few months, hindi naka-recover si Chris Mar. Ngayon, malaking malaking tao na. Hindi ko masabi kung malaking mama o malaking malaking tao. Okay, Chris Mar, ano ka ba ngayon? High school na ito eh. From Kamalig po yan. Okay, from Kamalig. Okay, so yan po magandang balita natin. Pati mga ano po yan. Don't worry. As long as you are alive. Diba? Meron sa ating pumunta. Nung isang araw, ano po ito? Stage 4 colorectal cancer. Naka 12 sessions na po ng chemotherapy sa Manila. Naka 6 sessions. Talagang hirap na hirap na. Hirap na lumunok. Sinubukan po natin ang ating Amazing 4. Sinubukan po natin ang Amazing 4. Hopefully with God's grace, ang ano ko po dito, magkaroon ng quality of life, extension ng buhay. Kung gumaling ng tuluyan, maraming salamat. Diba? God's grace po yan. God's grace. Pero ito po ang modality natin, iniba natin. Kasi alam po ninyo, ayaw ko naman painumin na napakarami. Gusto natin yung Amazing 4 lang muna. Huwag na muna natin painumin ng 2 capsules each o 3 capsules each. 4 na klase. Baka mahagok na. Kaya ginawa na lang natin medyo mabilis na lang pag-inom. Pero kaunti lang na po, doktor. Kunting capsule lang. Okay, maliwanag. Kasi alam mo po, pag matagal ka na sa supplement, meron na po tinatawag yan ng mga keto open system. Anong po yan? Hindi po yan basta-basta lang. Maring meron tinatawag standard na ginagawa tayo, pero meron pa rin yan namang innovation na tinatawag. Pag matagal ka na po sa supplement. Okay. Tulad ni Nanay Basyon. Nagsanit ang tiyan niya, sanit, noon ng usad na kapsulang migawan. Basong maligam-gam na tubig. Tapos after a few minutes, several minutes, wala pa rin. Uminom uli ng usad na kapsulang migawan. Isang baso ulit maligam-gam na tubig. After several minutes, wala ang sanit o ang sakit. Diba? Ibig sabihin, huwag mo nang antayin ang 4 hours or ang 6 hours para uminom ka muli. Pwedeng after 15 minutes or 30 minutes, pwede ka uwi. Diba? Kasi gusto mong mawala. Pangalawa na naman, na ginawa niya. Kanyang puting asawa, si Tatay Gundeng, nag-tracer. May tracer po sila. Okay. 70 plus na rin po ito si Tatay Gundeng. 74 ata, 75. Si Nanay Basyon, 73. Ay tumakit daw ang nagsanit ang kanyang likod. Grabe. Nakahiga. Hindi na po makaupo o makatayo. Dahil nga po ay asawa, payaba o padaba ni Nanay Basyon, si Tatay Gundeng, pinainom niya 2 kaagad na migawan. Di ba? 2. Pinausad. Di ba? Kapsulang migawan. Usad na lukewarm, maligam-gam na tubig. Pero wala pa rin. Di pa rin makaupo. Reklamo pa rin ng sakit sa likod. Pinaunaw niya ulit, usad na lang. Usad na kapsula after a few minutes. Then, maligam-gam uling tubig. O nakatatlo na. After several minutes, wala pa rin. Ginawa ni Nanay Basyon, usad na kapsula ulit. Namigawan. Then, maligam-gam na tubig muli. 4 na. Wala pa rin. Mag-1 oras na. Natatakot si Nanay Basyon. Baka kasi, mabigat ang problema. Baka itakbo sa ospital. Pinainom ulit ng usad na kapsula. Bali 5 na. And, maligam-gam na tubig.
After several minutes, naginawahan si Tatay Gunding. At later on, within the day, natatayo na nagdahilan na parang walang sakit sa likod na makirot. Pero po niya, 5 kapsula. Pag member ka po dito sa amin, 50 pesos, so 5, 250. Samantala, kasi malayo po sila, kung iyan po ay ilalagay, kukuha ng tricycle para sakay, dalhin sa bayan, at yung man, baka po 250 lang, o 300, 250 yun, doon lang sa tricycle. Pagdating sa hospital, ang hospital kasi dyan sa andyan po sa may Barangay Iraya ng Ginubatan. May private hospital po dyan. Medyo class. Pero medyo ang pricey naman. Okay. Pagpunta doon, siyempre, sa doctor's fee, okay lang po yan. Pero sigurado po ang laboratory examination. Malamang may x-ray, ECG, may blood chemistry. Pag iyan po ay meron pa rin ang doktor, meron pa rin siyang naisip na medyo may problema, baka-advance examination. Kung CT scan, magkano CT scan? Napakamahal po niyan. Diba? Sa mga test pa lang po, baka ang Gismel, tamang CT scan, Gismel or more, kulang. Meron pa yan magbabantay. Malamang po yan, i-confine yan. Kasi kung ang kirot, hindi nawawala. Diba? Kinonfine. Tukamot pa. Sa doktor, sa kwarto. Isang araw siguro, pinagmababa, kung may laboratory lahat, baka umabot ng 15 o 20 mil. Kung hindi gumaling, isang araw, naging 2, naging 3. Pagkano nang babayaran? Kung naging 5 araw, baka 50 mil ubusin. Samantala, ang ginawa ni Nanay Basyon with the help of our dear Lord Jesus Christ, 5 kapsula lang na migawan. It's amazing. Diba? Magkano ang tubig? Mura lang ang tubig. Diba? So, 250 plus water. Halimbawa, tubig, 50 pesos na lang. 250, 300 pesos lang. Nasa bahay lang. Hindi na perwisyo ang pamilya na dadalhin mo sa ospital. Yan sinasabi namin. Kontakin po ninyo si Nanay Basyon. Sa kanyang apo na si Amazing Diamond Arlen C. Pabilonia. Kaya ngayon, alam po ba ninyo si Nanay Basyon, 73 years old, ang lakas magbinta. Kasabay sa kanila. 73 years old, nakakabinta po ito ng mga 4 o 5,000 isang araw. Diba? Ang kailangan lang ni Nanay Basyon matutunan ang pag-sponsor o pagiging ninang. Diba? Para po yung mga magagaling, lalo na sa ibang lugar, gawin na po ninyong sponsor na. Gawin na ninyong inaanak. Yan. Kasi mas madaling madaling may inaanak. Diba? Grabe yung inusponsor sa Unilever. Ano ba yan? Paano ba yan? Pag sinabi mong miyembro, ano kayo miyembro? Pag miyembro mo, sa MHC Unilever, gawin mong inaanak para alagaan mo. Yan. Hanggang siya po ay makalakad. Hanggang siya ay sarili niya, kaya niya na. Diba? Ganun po yan ang ibig sabihin. Para maging successful ang kingdom ninyo, ang kingdom natin. Diba? Amazing Arlen C. Pabilonia. Para maging ang kingdom mo natin ay maging very good, ay kailangan alagaan mo. Lalo mga leaders mo. Sino mga leaders mo? Amazing Edge. Miranda. Amazing Myla de la Torre. Yan ang yung mga mga kanang kamay mo, di ba? Dapat kumustahin mo kung ano na nangyayari, di ba? Yung iba pa talaga para po ay maging very powerful ang grupo. Diba? Kaya po magandang balita, sana po ay kayo ay naintindihan natin para po matulungan namin kayo
Malabanan natin ang mga karamdaman at kahirapan para umunlad na ang ating sambayanan. Andito na po, pagtulong-tulungan po natin ito. Huwag na po tayo mag-inggitan, huwag na po tayo magpuro. Duda, duda, duda. Diba? Ang pagdududa bro, yan po ikawain ng kalaban. Hindi ko po dito tataya ang aking buhay, ang aking pagkatao kung hindi po ito napakaganda. Hindi po napakaganda ang Amazing 4 at ang Migawan. Kung hindi po napakaganda ang Image Unilever Business Program na natin, na punterya, na tusok na natin, na pumasok na sa butas ng karayom. For so many years natin searching a good system, a good marketing plan, ngayon lang po namin na tugma. Di ba? At kapasok na tayo sa butas ng okay. It's a matter of harnessing it. It's a matter of working to doing the business together. It's a matter we should pray and pray more, and we should more work and with passion, di ba? Okay, maliwanag. Andiyan po sa monitor ang contact number natin sa mga naka-FB live po sa atin. Ano po yung nasa radio lang, pwede po ninyong kontakin sa 0998-975-8121. 998-975-8121. Yan po ang ating contact number. At ang ating naman pong yan po sa Bagakay. Pwede po ninyo ako mga kadaupang palad hanggang alas 9 ng umaga. Andito Saturday. Then pag Monday, Saturday din, pwede rin po mga 7:30 ng gabi. Ng 8:30. 30 minutes lang po yan. Or 1 hour. Panag po. Dito naman po sa Ligaspe, sa booking office Sunday, Monday to Saturday, and Sunday, half day. At yan naman po sa effective August 3 po. Yan naman po sa Daraga ay Wednesday, Friday, and Sunday, 2 to 4. Yan. Okay. Para po, kayo po ay alam na natin. Para alam na natin. Okay, maliwanag. Alam na natin na tayo po ay talagang seryoso para matulungan natin ang ating mga kababayan na maging malapit sa inyo ang ating mga produkto, mga Amazing 4 and Migawan at para kayo makapag-membro sa napakagandang business program ang Unilever Business. 8 pamamaraan po ang pag-join dyan. Mamaya po i-discuss natin yan. At pwede rin kayong tumawag sa mag-text sa akin sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang po mga umiinom na after 3 days, tamang dosage, pwede kayo mag-combine sa atin. 4th day, para po natin i-check, analyze yung pag-iinom ninyo kung tama. At kung ano na po ang effect para po mas maganda po ang gagawin. Okay. Ayun naman po, dyan po sa Ginubatan, andyan po, may mga distributors tayo dyan. Dyan naman po sa Sunday, hopefully, dyan po sa Ligaw, available na. Dyan po sa August 3 po, dyan po sa Kamali, sa Daragalbay. Okay. And sa Bagakay, sa Dorotea Resort and Spa, diyan po tayo umuwi. Siyempre, diyan ako umuwi, diyan ako ang produkto natin, available din. Kaya maliwanag po yan. Simple. I-memorize pa ba yan? Okay. Diba? Ganun po yan, talagang masuswerte sila. Okay, sabi ni Madam, Amazing Diamond ay swerte. Talagang swerte, dumadaan po yan. Okay?
Ha? Di ba? Okay, yan po magandang balita. Ang magandang balita ay kailangan Oo. Oo. Di ba? So, yan po ang yan po sinasabi ko sa inyo. Tayo ay ito na ang pagkakataon. Ako po seryoso na rin ay baka bumili tayo ng ang bumili na rin tayo ng iPad para tayo ay pag-present natin. Diba? Para pag ko niyan, nakalimutan ko na. Dahil sa matagal na tayo hindi kira kasi yung iPad natin. Ngayon dapat magkaroon tayo computer na, laptop. Diba? Para pupunta natin, naka-laptop na tayo. Diba? Yan din ang ating sasuggest kay Amazing Diamond Arlen. Magkaroon na rin siya ng laptop para wala tayo presentation na lang doon. Presentation. Nandiyan naman yan sa USB natin. Madali na lang. Diba? Okay, maliwanag. So, lahat po ay maliwanag. Kailangan po lahat ay maliwanag. Diba? Lahat ay maliwanag. So, ulit tayo ng tarpaulin. Diba? Kasi kailangan po natin lahat sila may barel at may bala. Kung ikaw distributor, wala kang barel, wala kang bala, paano? Paano ang gagawin mo? Wala kang barel, wala kang bala. Ano ang baril mo? Ang baril mo, yung USB at ang iyong tarpaulin. Yan ang baril at bala. Kaya maliwanag. Lahat natin na mga distributors dapat merong USB at merong tarpaulin. Okay. USB at tarpaulin ay napaka-importante. Okay, para kasi bago lang po tayo Hindi pa tayo kilala Hindi pa kilala ang image Unilevel. Kailangan makilala po yan. Talaga yan sa Yan po ang dapat natin malaman. Ito po sa atin, hindi po tayo nagbibinta. We share. We are sharing the good news about Amazing 4 in Mega 1. We share the good news about the business program, yung Unilevel business program. Unique po yan, unique. Ano pang unique? Naiiba. Para ikaw ay prinsipe, ikaw prinsesa, naiiba. Karamihan. Okay, maliwanag. You're not an ordinary. Once you're a distributor of MNC Unilevel, dapat ikaw naiiba. Kaya pag-aralan natin. Huwag natin sayangin yung franchise mo. Diba? Huwag natin sasayangin ang franchise mo. Diba? Ang lahat po na bagay, sa umpisa lang ang mahirap. Pero pag matagal na po ay madali lang pala sinasabi ni Doc Joey. Akala ko mahirap. Dali lang pala. Doable pala, induplicatable. Diba? Sa umpisa talaga, mahirap. Nung nag-umpisa ka, ang pinanganak, diba? Kalos gumagalaw, kuha ka lang ng kuha. Later on, nabuksan mo na ang mata mo. Later on, malikot na. Gagagalaw-galaw ka na. Mamaya, nakaupo ka na. Mamaya, nakatayo ka na. Mamaya, lumalakad ka na. Diba? Dati gatas-gatas lang. Ngayon, nakakakain ka na ng sulit. Diba? Mamaya, nag-aaral ka na. Ay dyan na. Ngayon, mga 2 taon pa nga lang ngayon. Pinapag-aral na. Diba? 3 taon. Pero ang tagal ng pag-aaral mo hanggang high school, hanggang may senior, junior, and senior high pa, mamaya may kolehiyo pa, tapos ka ng kolehiyo, wala pang trabaho. Oh my God! Diba? Samantala sa atin, kami miyembro pala, gusto kumita na kaagad ng libo-libo. Diba? Pag-aralan mo yung pag-aralan mo yung
tarpaulin at saka yung USB. Magkano lang yan? 300 lang po yan eh. 300 para bumili ka lang ng libro. Ang libro, mamahal, di ba? Para bumili ka lang ng reviewer ng isisig sa civil service examination. 300 lang po, mayroon na kayong USB and tarpaulin. At cost na lang po yan. Pag kayo po bibili lang ng isang USB, ano po yan? 450. Pag bibili po kayo ng isa lang na tarpaulin, 100. So 550. Sa amin, 300 lang. Kasi maramihan po tayo pong bumili. Okay, maliwanag. Kung kayo magpapagawa, sige, pagawa kayo po 550. Dito sa atin, 300 lang. Kasi mahirap po yan, namimingwit ka, wala kang pain. Lambat lang. Paano masubad yan? Di ba? Ganun po yan. Okay, maliwanag. Sana po nainawa natin, sana po naintindihan natin. Okay. Diba? So, yan po. Lahat po ang gusto makipagnayan, huwag po kayong mahihiya. Dahil ako po ay wala. Diba? Dahil nga po ako hindi marunong mahiya. Bakit ako mahiya? Wala mong ginagawang masama. Tumutulong pa tayo. Kasi ang pagtulong natin, dinid ba tayo? Sila po, ayaw nila. Di wag. Huwag muna ngayon. Pero later on po, di ba? Di ba? Diba? Later on po, ay hindi na po sila mahihiya. Kasi nga po, ay maganda ang ating yes. Para po ay matulungan namin kayo. Iba, kabibili lang ng good for 15 days, gusto magaling na, hindi pa kinumpleto membership, sayang. Samantala po, naka-6 na buwan or more na sa gamot, pabalik-balik na, drugstore, di ba? Nagsasawa. Ay, bumili lang sa atin ng gold 14 days, 15 days, a month, ayaw na. Wala kang pupuntahan na maganda. Wala kang pupuntahan. Ako kasi passionista. Tuloy-tuloy. Alam po ba ninyo, nag-start po ako uminom ng Amazing Trio 2008. Ngayon po hindi na Trio, Amazing 4 or Mega 1. At saka mga health treatment. Kaya kung titingnan po ninyo ang picture ko noong 2016 at saka ngayon, para po mas bumata pa ako ngayon. Noong 2016, yung po na kina-Christmas ngayon, parang bumata ako ngayon. Ay doon ko kung totoo ang paningin, mano ang aking paningin. O kasing bata ako na lang. Para ang ko, iba. 2015. 6 years ago po yan. Kasi noon, Amazing Rio ininom. Amazing. Okay, maliwanag. Noon, walang Mega 1. Ngayon, may Mega 1. Okay. Kaya po magandang balita natin. Sabi ko nga kay Madam Amy Baritua, kako Madam, ito na pagkataon natin, pwede tayong umabot na. Ganun ba daw? Gusto niya yon. Para ma-enjoy niya yung pinaghirapan niya. Diba? Ma-enjoy nilang dalawa. Ma-enjoy nila ng pamilya niya. Diba? At may anak din itong magaling, anak niya lalaki. Inom na po ng ating amin. Okay, maliwanag. So, ganun po yan. There's no harm in trying, none at all. Okay. Maliwanag. Sana naunawaan po ninyo. Naunawaan po ninyo. Salamaton. Yung naunawaan, I'm sorry, my love. Diba? Okay.
Yan po ang yan po ang akin lang po masasabi sa inyo. Sana ay hindi tayo nagkakamali. Nagkakamali sa desisyon sa buhay. At sayang. Sabi nung sayang. Ha? Ha? Lagi tayo nang hihinayang. Ha? Okay. Ha? Yan po ang magandang balita natin. So ito na ba, marami na tayo may mga sa uni level natin. Hi po, Amazing Doc. Amazing Ninya Really Moral, nag-avail po ito ng Amazing 4 para sa kanyang beloved husband. Sana it will help ng marami. Yes. Okay, maraming matutulungan. Ha? Kailangan lang po natin, share na po tayo ngayon. Share. More on sharing na po ang ating pa-contest this coming Wednesday. More on sharing na po ang ating pag hindi po kayo nag-share, wala po kayong makita dito sa amin, di ba? Ngayon kung marami kayo na-share ay di ba? Di ba? Ay okay. Okay. Aha. Di ba? Ano po yan ay magandang balita. Pag sabi natin magandang balita, ay tayo, ay gagawin po tayo. May gagawin tayo. Kailangan sunggaban na kagad natin. Natin. Yan po. So, kayo po may mga katanungan sa ating Amazing 4 products. Kayo po may mga katanungan sa Amazing 4 products natin. Okay? At sa ating Mega One at kung paano tayo maging distributor ng ating MHC Unilevel Business Program. Unilevel, pag sinabing Uni, isa. Uni, level 1. One line, pwede po yan. Okay? Ay tayo po ay ay makipugnayan sa atin. At tayo po ay makukontak sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. At yan po naman sa sa 3rd District, ating Diamond, Kinubatan, Arlene C. Pabilonia, 0946-051-9050. 0946-051-9050. At yan po sa Daraga, sa Ligaw, maaari po tayo may mabilya na dyan. Sa Daraga, tentatively August 3. Yan. Sa Ligaw, baka po sa Sunday, mayroon na. Yan. Nakipag-usap po tayo. Kaya po yung wala tayong mabilhan. Hirapan na pumunta sa atin dito, di ba? Ayaw natin silang pahirapan. Kasi sabi ko nga, bakit natin pahirapan sila? Kung mayroon naman tayong makuha na ay maano na tulungan natin sila. Diba? At ganun po tayo. Diba? Ganun po tayo. Tulungan po natin sila. Diba? Ngayon po ay sana ay hindi tayo magkamali. Diba? Tayo magkamali. Okay. Ano
Ano pa ang gusto niyo malaman? Meron po tayong 8 packages, bronze. Ang bronze po ay 25% discount. Silver is 25%. Ang gold, 30%. Emerald, 30%. Sapphire, 35%. Ruby, 35%. Pearl, 40%. Diamond, 45%. Kung ano po ang gusto ninyo dyan, kontakin lang po ninyo kami. Okay. At ang ano po, from bronze to pearl, merong 6 ways to earn. Pag ang diamond po, 7 ways to earn. Kaya po, it's a diamond. Diba? Yan po maganda. Diamond talaga dapat. Diamond talaga. Diba? Diamond talaga ang pinakamaganda. Okay. Diamond talaga ang pinakamaganda. Sana ay matulungan namin kayo. Okay, so yan po magandang balita natin. Sana yung magandang balita ay hindi po ninyo pinapalagpas. Pag lumagpas po yan, balang araw po, kayo rin po ang mawawalan. Kayo rin po ang mawawalan pag pinalagpas po natin. Okay. Pag pinalagpas po natin yan, ay tayo rin po ang mawawalan. Diba? Okay. So, ano na? Pwede ba nating i-check? Pwede ba natin i-check yung ano natin ngayon, yung mga image bayanihan, image unilevel. Kailangan po sa level tayo para makita natin doon ano natin. Hi po, Amazing Doc. Yan. So, mag-ipon din po para sa next na bilihan. Yes, dapat ganon. Yes, we will wait for that po, Doc. Yes. Okay. Di ba? Di ba? Yan ang proactive. Sabi ni Amazing Sapphire Ninja Really Moral. Ganun talaga ganun eh. Ganon talaga. Diba? Ganon. Huwag natin pakawalan. Pag pinakawalan po natin, ay sayang. Tayo po rin ang masisisi natin balang araw. Di ba? Tayo po ang sisisihin natin ang buhay natin balang araw. Kasi nga po, pinakawalan natin ang magandang balita. Diba? Pinakawalan natin po magandang balita, so kayo po ang mawawala. Diba? So once again po, ano na ngayon, Friday? Bukas po Friday. So, bukas po tayo dito alas 9. Alas 6, ako na po, mga alas 10. Walang appointment po doon sa Dorotea. Kung may appointment po, wala tayong kailangan. Kailangan ay usapin natin. Di ba? So, ay ang tao na kailangan ng tulong, kailangan ng pre-consultation. Sa ating nga pala, libre ang consultation. Di ba? Okay. Kaya po magandang balita sa inyo. Sana po ay hindi tayo magkamali. Sana ay tayo po ay marami ng tulungan, mga distributors natin. Kausap kayo ng 2 tao, mga mahal ninyo sa buhay araw-araw, 2 o 3. Diba? Sabihin ang magandang resulta sa pag-inom natin ng Amazing 4 Mega 1. Okay. So, para po na marami tayong matutulungan. Kailangan po araw-araw may goal tayo. Hindi po yung goal natin, since ako, malayo pa yun. Dito, umpisan muna natin. Para gusto mo, andoon ka na sa huling baitang, hindi ka pa umaapak sa unang baitang. Dapat unang baitang muna. Unang baitang muna bago tayo doon sa huling baitang. So, yung lahat ng gusto magpagnayan sa 3rd District, sa Ligao, yan po kay Amazing Diamond Arlene C. Pabilonia,
0946-051-9050, 0946-051-9050. Sa Makakay po at dito sa Legazpi, kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121, 0998-975-8121. Mga kamising, tapos naman po isang oras sa ating talagayan. Maraming salamat sa inyo. Keep safe everyone. God bless and I love you all.